masayang araw sa inyo mga solid. At isang masayang araw din sa iyo, Boy Sipat, cameraman. Isang masayang araw din sa inyo po, mga solid. Wala na naman po si Ming's Kitchen dahil nag-aalaga po siya ng bata. So Boy Sipat, pagluluto natin siya ng paborito niyang crispy tokwat baboy. Sipatin mo. Yun o. Baling ginawa ko kanina sa baboy mga kasolid, pinirst fry ko na siya. Bali, second fry na lang natin siya ngayon. I-slice lang natin para maluto din yung loob. Yan o. Semi-putok-batok lang yung kakainin natin ngayon, Boy Sipat. At dahil naiiwan na, Boy Sipat, ipiprito na natin para lalo siyang lumutong, second fry. I-second fry na natin ang ating pork para lalo siyang maging crispy. Yun o. So yun mga solid, habang piniprito natin yung ating pork, habang sinesecond fry natin, slice na natin ang ating tokwa. Favorite mo ba ito, Boy Sipat? Guys, Sumasago na si Boy Sipat ngayon ah. masarap yan. Siyempre, ipiprito na natin to. At dahil luto na ang ating first batch, set aside na natin, Boy Sipat. Sipatin mo. Yun o. Gumagaling na si Boy Sipat ah. Sarang na natin ang ating second batch. A few moments later. So yun mga solid, dahil tapos na natin iprito ang ating pork at ang tokwa, slice na natin. Katamtaman lang dapat ang paghiwa mga solid, hindi siya maliit, hindi siya malaki. Isunod na natin i-slice ang ating pork. Ang lutong oh, Boy Sipat. Masarap yan mga solid. Crispy. Putulin lang natin yung sobrang haba, Boy Sipat. Yan oh. Halo na natin dito. Siyempre, dahil tapos na nating iwain ang ating tokwa at baboy, ilagay na natin ang ibang ingredients tulad ng red onions, red chili, lagyan din natin ng celery, lagyan din natin ng green chili, yun o. Siyempre, hindi mawawala yung white onion. At hindi pa natatapos dyan mga solid.
Gagawa natin ng special sauce to para lalo sumarap ang ating tokwat baboy. Siyempre, gagawin na natin ang ating special sauce, boy sipat. Maglalagay lang tayo ng toyo. Tansya-tansya lang to mga kasolid. Lalagyan din natin ng suka. Maglalagay din tayo ng konting tubig. At isasabay natin ng oyster sauce. Lagyan din natin ng paminta. At maglalagay tayo ng asukal. Tansya-tansya lang to mga kasolid ha. Kung gusto nyo mas matamis, dagdagan nyo ng asukal. Kataluin natin. At ang payo ko sa inyo mga kasolid, pag gumagawa kayo ng special sauce, taste test nyo muna. Para sigurado. Halimbawa ako, iti-taste test ko to. At siyempre, pagkatapos natin sangkapan ng ating special sauce, iluluto natin. Yun o. Papakuluan lang natin to mga kasolid. Dataluwaluin lang natin. Ito ang sekreto ng masarap na tokwat baboy. So yun mga kasolid, dahil kumukulo na ang ating special sauce, meron akong ginawang cornstarch na may tubig. Ito, nalagyan natin pampalapot. Yan. Tansyahin nyo lang mga kasolid kung anong klaseng lapot ang gusto nyo. Haluhaluin lang to mga kasolid. Okay na siguro ang lapot na to. At dahil luto na ang ating special sauce, yun o. Ibuhos na natin sa ating tokwat baboy. Yun o. Huwag nyo munang ibukas lahat mga kasolid. Tansyahin nyo lang muna. Haluin natin. Ang bango na ho, boy sipat. Gutom ka na ba, boy sipat? Guys, masarap guys. Dagdagan pa natin ng konting sauce. Dahil okay na ang ating tokwat baboy, boy sipat, tawagin mo na si Mrs. Kitchen doon. Mukbangan na. So yun mga solid, ito na ang ating nilutong crispy tokwat baboy. Ano, Mrs. Kitchen? Sarap. Nung kakain na, hindi na siya nagbabantay ng bata. At meron din tayong crispy pork, yun know. Ano, start na tayo? Kain na tayo, Kain na tayo mga kasolid. Siyempre, unahin ko yung crispy pork. Ang sarap. Ito. Sarap ng niluto mo ha. Busy Kain kasi po ako tayo. kakabantay. Sarap. Ang sarap. Grabe. Ito kuha. Bagay na bagay siya sa kanin, no? Kain po tayo, Madam Any Crafty Lady. Kain po. Saktong-sakto yung nilagay natin kasukal, Sarap. toyo. Saktong gutom ako. Nakabantay. Bata. Buti ang magaling si Boy Sipat. Si Sir Cesar Evaristo. Shoutout sa'yo, Sir Cesar. Shout out po, sir. Solid yun. Mainit pa.
Mainit pa yung kain. Tokwa. Ang sarap ng tokwa. Lambot. Hindi overcook yung tokwa, no? Ang sarap. Baboy, oh. Kain po tayo. Kain. Yung sauce masarap. Tamang-tama yung sangkap. Timple. Ang lasa. Manamis-namis na maasim-asim. Nga ba? Baso ako. Sasarap. Inom muna tayo. No? Ba, sipat po ako. Habang sinisipat mo kami, dapat gumukuya ka rin. po kay Ano? Brother Ronnie Vinyas. Nagpa-vlog na din po siya, mga kasolid. Bukid vlog. Mga kabukid. Support nyo po. Bukid vlog. Kapak. Kapak talaga. Grabe. Yun, kain po tayo. Kunin ko na din to. Ang sarap ah. Anghang-anghang ng konti. Namis-namis. Solid. Yep. Ang sarap ah. Ito pala yung recipe mo ngayon. Magaling yata si Boy Sipat. Kayong pumalit sa akin. May mga fans na rin yan, si Boy Sipat. Ba? Kain po. Grabe ka, busog ko na. Siyempre, pagtira natin si Boy Sipat, kahit konti lang, isang subo. Na Boy Sipat. Kay Boy Sipat na lang yan. Gusto ko pa? Hindi, pinag-iwalay ko na si Boy Sipat kanina pa. Meron na. Yun, kamay ni Boy Sipat, oh. Ang sarap. Sarap ng sauce. Grabe. Shout out po, Ponciano family. Solid. Sarap. Grabe. Cheers tayo. Ay, grabe. Sarap. Sana po gayahin nyo yung recipe ito, mga solid. Ilalagay ko po sa description sa ilalim yung mga ingredients na ginamit ko. Ano, Mrs. Kitchen? Busog ka na ba? Kumakain pa ako. Kakain pa daw si Mrs. Kitchen. Mamaya na tayo sige. magpaalam. Ay, hindi na daw. Nagbago na yung isip niya. Dahil wala na kasi kaming kanin, mga solid. Bus na, oh. Sobrang lasa niya. Parang hindi siya bagay papangin, no? Sa kanin Bagay talaga sa masarap. kanin. Sobrang sauce niya, mga solid. Hanggang dito na lang po, mga solid. Salamat po. God bless.